Next question po galing kay Miss Marianne. Hi sir, I am glad I found your YouTube channel. Regarding po ito sa estate tax amnesty. Ito po ang scenario. The estate or the decedent died in 2011. Merong heirs sa first husband, yung iba po nasa abroad, yung iba nasa Pilipinas. Mm -hmm. Meron din heirs sa second husband, yung iba nasa abroad, yung iba din nasa Pilipinas surviving spouse has no intention yet to sell the property. Can we proceed kahit hindi po lahat ng heirs ay pipirma, lalo na po yung nasa abroad? What is the consequence if only one heir sa first spouse and one heir sa second spouse ang makakapirma sa pag-process ng amnesty? Pwede naman yung, uh, yung tawag nito, yung mga anak na wala sa abroad, anak wala sa abroad, nasa abroad, mag-execute sila ng ano, ng special power of attorney na naka-apostil. Yun lang naman yun. Saglit lang kumuha nun, ma'am. Isang araw lang yun. Pupunta lang sila sa konsular ng Pilipinas. Mag-execute sila ng special power of attorney. Kung hindi kayo marunong gumawa ng special power of attorney, kopyain nyo na lang. <laughs> Nasa internet niya, ni Google nyo na lang. Dalhin nyo lang sa, ano, sa consular office niya. Tapos, kahit na hindi nyo napadala rito yung original, paskan na lang at i-email sa inyo. Okay, kasi isa sa requirement ng BIR 'yan. At saka kung uh, hindi natin sila papipirmahin because of nasa abroad sila, eh hindi ho reason 'yon para i, i itawag nito i deprive natin sila ng kanilang right kasi 'yung pinag-uusapan natin dito, right sa kanilang inheritance. Ngayon, ah uh, i-avail nyo na ho yan kasi wala pang kasiguruhan kung ma-extend yung tax amnesty. Hanggang June 14, 2021 na lang ho yan. So, might as well, kunin nyo na ho yung mga requirements na yon. So, kung hindi nyo makukuha hanggang today, pwede pa naman kayo mag-file ng amnesty, bayaran ninyo. Kaya lang, uh, kailangan kasi yung mga requirements makarating sa BIR before June 14 para ho ma-process. Okay? So, imbatahan nga pala natin si, si Lin para i-discuss sa atin yung mga naging success story niya, paano mag-process ng mga tax declaration, mga OTC, OCT, uh, original certificate of title. Uh, magkakaroon tayo ng lecture niyan, libre, at si, si Lin ang ating magiging guest speaker.